ますね、これは。Credit po sa lahat ng mga tumayo ngayon po sa Youth Gig para po siyang pangsal de ano. Ano, palapalan na lang sa buhay ng music na yung pinaghandaan talaga kasi hindi talaga, di ba sabi nga dun sa kanta, whole heart through. Hindi talaga yung laman ng puso natin ha. Okay, sino po yung bago? Bago po, dito po sa nan. Lahat po ng bago. Ano bang name? Relax. Soon, may share-share sa iyo ang Kuya Ronnie. Ano bang name? Ang Jerry. Sino mo na dala? Kate. Sino po si Ate Kate? Palapala ko na sa buhay ni Ate Kate. Ano po? Ayan. Anong name? Vanessa Baragad. Vanessa Baragad? If Ayesha. If Kim Ayesha? Ay, Maria ko sa ulit. Ayesha na lang. Ano yung sino na dala? Ate Nancy. Sino po si Ate Nancy? Huwag pala pa natin ang word sa buhay ni Ate. Okay. Anong religion yung tatlo? Anong religion mo? Anong grade? Ilan daw ka lang? Grade 3. Okay. Ilan daw ka lang? 15. Wala ako muna. Ilan daw ka lang? 17. God is good. All the time. And all the time.
support our Lord for 1819, Manduk Dino. The Spirit of the Lord is upon me, because He has anointed me. To preach the gospel to the poor, He has sent me to heal the brokenhearted. To preach the deliverance to the captives and recover sight to the blind. To set at liberty those who are oppressed. So bago po ako magsimula sa aking maikli lang namang turo, ano, taas ang kamay, sino na dito ang nakaranas magmahal? Amen! Yan, sino na nakaranas magmahal ng magulang? Amen! Ang kaibigan? Amen! Ang sarili? Amen! Pwede lang yun. Yan, wag na yung ano. Wag na idama yung crush kasi baka naman di kayo mahal nun. Saris. Saris. Ayan ano. So, alam naman natin ano ang pagmamahalan yun, di ba? Napakagandang ano, napakagandang konsepto ng pag-ibig, di ba? Di ba? Ang pag-ibig, di ba, isang bagay yan na nagpapaligaya ng isang tao, di ba? Nagbibigay ng ngiti at saka napamabago ng isang tao, di ba? Di ba? Minsan dahil sa pag-ibig, di natin malaman. Minsan yung addict na addict sa babag, addict sa alak, at kung ano mga bisyo, nababago dahil sa pag-ibig. Ayan. Yung mga napapanood natin sa mga ano, mga pelikula, ano, yung mga Katniel, mga ano, Jadid, uso pa ba yun? Mga Katniel na ano. Hindi, anata, nakumasikat na yung love film ngayon. Yung kay ano ba? Yung kay, tawag ito? Ayaw kayo yung kinagawa ni Pangilin sa kanya. Ano ba sa yung mga ganda, di ba? So, yan ano, yun ang pag-ibig. Ano? Pero di ba minsan sinasabi din sa mundo ito na ang pag-ibig ay nakakasakit din sa atin? Di ba? Naniniwala ba kayo dun? Na ang pag-ibig ay nakakaano din parang nagdadala din ng sakit tsaka ano, lumpot? Yung dahil sa pag-ibig meron taong parang nasisira. Naniniwala ba kayo dun? Okay. Ako naman, personally, nung una, naniniwala din ako. Pero ngayon, dahil sa Lord, ano, dahil sa Kanya, ano, nakapagtanto talaga sa ating lahat na rin na ang ganung klaseng pag-ibig na nagbibigay ng kalungkutan at saka ng sakit ay pag-ibig na pangmundo. Ngayon, ang ating topic ngayon ay kung ano ba yung perfectong pag-ibig. And sinetel natin, the perfect love. Ah, naman, diba? Ngayon, para sa inyo, ano ba ang perfect love para sa inyo? Sino ba? Pwede pang lumapit sa isa niyo. Yan, ano? So, ayun, lalapisan ako. Ronnie, para sa inyo, ano ang perfect love? Yes, naman. Tuloy na pagmamahal. Ano pa kama natin? Yes. Okay, so naman. Nicole, ano para sa inyo perfect love? Sama, so, magkakaroon natin yung ano, yan. So, yun ang ano, yun di ba ang definition of perfect love? Ano? So, di ba, ganun naman talaga ano ang naisip natin pag perfect love. Pag una natin narinig ang perfect love, yung tunay, yung walang kalungkutan, yung talagang totoo, di ba? Yung walang ano, yung bang, wala talagang negatibong halo dyan, ano? So, ngayon, papakita ko naman sa inyo kung ano ba talaga ang perfect love na sinasabi dito. Ayun po sa Taga-Roma, chapter 5, verse 8, nakalagay po dyan. Ayan po ano. Ayan po, nakalagay yun. Basahin po natin, sabay-sabay, 1, 2, 3, go. Ngunit ipinagsamaan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin na mamatay si Kristo para sa atin noong tayo makasalanan pa. Parang baka natin ang Lord. Ang ganda, di ba? Di ba? Ngunit ipinagawa ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin nung tayo'y nakasalanan pa. Wow! Isipin nyo, sobrang mahal tayo ng Lord na kahit kita-kita niya yung karamihan sa atin, sinakripisyo pa rin niya ang buhay niya para lang maipakita ang pagmamahal ng Lord sa atin. Di ba? Ano ba kaya naman ang Lord? Bakit? Grabe yung sakripisyo ang ginawa ng Panginoon natin. Ano? Na yun na lang yung ginawa niya para maipakita. Hindi na siya nag-effort na nagbibigay ng tsokolate, hindi na siya nag-effort na nagbibigay ng kung anumang bulaklak, ano. Talagang dinaretso ginawa niya yung pinapagawa sa kanya ni Abba Father na isakripisyo ang buhay niya. Ano? Ngayon, dahil sa pag-ibig na niya, alam naman natin yun, di ba, na hanggang ngayon pati,
Kahit sa dami natin nagagawa, ang dami pa rin mga blessing tayo na tanong of favor, di ba? Di ba, amen? Talaga. Na kahit sabihin natin na hindi natin agad-agad na re-realize na doon na, mama, agad-agad nakakatanggap tayo ng blessing. Diba? Yung blessing agad doon ang gagaling sa doon. Na minsan din natin naiisip, parang wala naman tayong ano, parang wala naman tayong parang ginawa, sinunod lang natin siya. Pero yun na nga yung point eh. Dahil sinunod natin si Lord, nandun niya nagbibigay si Lord ng blessing. Diba? Ngayon, bago ko po talaga i-describe muna ang perfect love ni Lord. Ngayon, pag-isip-isipan po natin, ano kaya ang ating nagawa para maipakita natin kay Lord yung pagbabahal sa kanya? Diba? Diba? Ang unfair ni Lord sa kanyang sarili, halos lahat ng pagmamahal yung binibigyan niya sa atin, pero halos hindi rin siya nahingi ng kapalit. Ang gusto lang ng Lord sa atin, sumunod tayo sa kanyang mga pinapagawa sa atin. Ano? Yun lang. Ipakita natin, yung gusto lang ng Lord na ipakita natin kung gano'n ba natin siya kamahal. Ano? Wala nang hinihingi na mas malaki pa. Hindi niya hinihingi na physical na mag-sacrificio tayo dito. Gusto lang talaga ni Lord, ipakita natin sa kanyang pagmamahal natin. Sa paraan lang ang pagsunod, di ba? So, ano nagawa natin? Diba minsan, nalalaman natin minsan nagkukulang tayo sa kanya. Minsan. Pero dahil napaka-perfecto ng Lord, kahit tayo nagkukulang sa kanya, hindi siya nagsasamang magbigay ng pag-ibig sa atin. Kasi napaka-perfecto ang pag-ibig ng Panginoon. Tapos, kaya halin tulad natin, sa panahon ngayon, sino kaya kayo magbigay ng ganang kasing pag-ibig dito sa mundo? Di ba parang wala naman? Lahat ng iba kaya, lahat ng iba pag-ibig sa mundo ito, may hindi kapalit yan eh. Di ba? Sa mga ano yan eh, tawag dito. Minsan, pinaka-obvious talaga sa mga jowa eh, na nagkakaroon ng tampuhan kapag hindi nagbalik bigay. Okay, sa kaibigan, ganun din pag nagbalik bigay. Pero si Lord talaga, walang hindi yung kapalit eh. Grabe ano. So, yun nga, paano ba natin muna mapakita kay Lord yung pag-ibig natin sa kanya? Ano? So, number one, paano natin mapakita ang pag-ibig Lord sa atin? Pray. Manalangin tayo sa Lord. Kasi yung communication natin sa kanya eh, yun yung paraan para makausap natin siya. Ano? Sabi sa Colossians chapter 4 verse 2, ano? Nakalagay yun dyan. Ayan, nakalagay ano. Maging matyaga kayo sa panalangin, laging handa at nagpapasalamat sa Diyos. Ayan ano. Panatilihin lang ang panalangin, tsaka pagkailin lang tayo magpasalamat sa kanya. Ano lang? Na kahit sa simpleng bagay lang, pasalamatan natin ang Lord kasi kadalasan sa simpleng bagay, yun yung pinakamalaking blessing talaga na binibigay ng Lord. Diba? Yung, Lord, salamat, nagising ulit ako. Diba? Lord, salamat, nagusog ako. Diba? Yung, Lord, salamat, kasama ko pa rin ang magulang ko. Diba yun? Para pakin natin ang Lord. Panatilihin natin na tayo nakipag-usap sa kanya. Huwag tayong masyadong, ano, para huwag natin kalungkot talaga ang Lord. Gawin talaga natin sa first priority. Pagising, kausapin natin agad si Lord. Ano, kausapin agad. Number two, ay faith. Ano? Yun, faith naman. Diba? Pananampalataya, yung pagtitiwala sa Lord. Ano? Na kahit parang feeling mo, walang-wala na, ay, nagtiwala ka pa rin. Kasi ano man naman natin si Lord talaga, kahit ano, gawin ng kalaban sa inyo, ang Lord, kaya lang gawin yung impossible, maging possible. Diba? Ganun talaga ng Lord eh. Dahil na pag pananampalataya tayo, yung feeling natin, walang-wala na, zero chance na, hindi, dadagdagan ni Lord na 100% agad para lang maging posible. Tarapakan natin ng Lord. Ano, sabi ko sa Proverbs chapter 3, verse 5 to 6, ano, nakalain dyan, ano, tiyawin ka magtiwala, buong puso at lubusan, at huwag kang mananangan sa sariling karunungan. Next. Sa lahat ng iyong gawain, siya nga'y alalahanin upang ika'y patnubayan sa iyong mga tatahakin. Parang pakanada ng Panginoon. Bakit na
natin sa ano, sa verse 5 muna. Ayan ano, pinakayawan ka magtiwala ng buong puso at lubusan, di ba? Full heart, parang ang nakanta natin, ano? Full heart, natin i-ano, full heart natin pagkatiwalaan ng Lord. Buo, di pwede half. Wala na pagkahati ang Lord, ano? Gawin na lang kabuo, kasi paano tayo gagabayan ng Lord, ano, kung kahit si Lord pagkadamin pa natin. Di ba? Si Lord ba? Kaya nagdamot sa atin si Lord. Di ba? Wala naman. Wala, hindi nagdamot si Lord. Eh, kaibigan mo nga minsan, mas mahal mo makikipisa kay Lord. Eh, kaibigan mo, nipiso, ayaw mong pautano. Di ba? Maghihingi ka lang isang chichira dahil gutom ka na, kaya yung pagkain, sabihin sa'yo, kaibigan mo, gawin ko, bumili ka ng tindyo. O naman? Ay, si Lord. Ay, pag si Lord, ano ko na dito lang talaga, si Lord? Ano? Kasi ang gagawin lang natin kay Lord, tumingin lang tayo sa Kanya. Pero kung tumingin lang tayo kay Lord, boom, ayan na yung kailangan natin at may God's blessing. Diba? Yan, diba? So, minsan, ano, parang feeling natin, pag may hinihingi tayo o pag may hinihingi tayo gusto makuha sa kaibigan o sa kung sino man, nagbibigay sila pero para sa atin kulang pa. Diba? Pero si Lord, binibigay natin yung binibigay ni Lord sa atin yung saktong kailangan natin, tapos may padagdag tong blessing. Diba? Sino mo ano, pag si Lord, kakausapin natin, diba? Lord, pahingi pong tinapay, wala po kong ibang maasal na hindi kayo lang. Bibigay sa'yo ng Lord, tinapay, parang palaman lechon. Diba? O kaya sabihin mo, Lord, kahingin po sa 10 piso, may kailangan na po kong bilhin talaga. Ibigay sa inyo ni Lord, 100. Diba? Ganun ka kami ng Lord, diba? Lagyan natin sa ano, sa 6. Kasalian, sa lahat ng iyong gawain, siya ay alalahanin, diba? Sa lahat ng gawain, ibig sabihin, pag nasabal niyo, paalalahan niyo parang si Lord. Joke lang. Joke lang. Pero, ibig sabihin lang nun, ano, sa lahat ng talagang ginagawa talaga natin, kahit simpleng paglalakad lang, lalabas tayo ng bahay, alalahanin natin ng Lord. Agad-agad natin siyang kausapin through prayer talaga na, Lord, gabayan niyo po ako sa aking pagtalakad. Di ba? Oo, isipin natin ano, dati pag kayo naglalakad sa labas, pag wala tayong, pag natin kinakausap si Lord, ang dami natin beses na tayo nadadapa, nakakatapak ng show eh. Tapos eh, part na meron pa tayong, meron tayo natatapakan pa na nakikakasira. Pero dahil sa paglabas pa lang natin, dahil nandun na, kinausap mo na natin ng Lord, wala na tayo nagtapak ang iba kung isahid lang talaga. Diba? Diretso. Tsaka, wala nang dapa-dapa. Ha? Wala ka natatapak ang show, iiwasan mo na siya. Diba? Dati naglalakad ka, pag di mo kasama si Lord, lalakad ka, may natapakan ka. Ay! Tapos tingin ka ng ganito. Aba, ay ngayon, pag naglalakad ka, pag may nakita ka na, wow! Bigla ka ng dodge. Kasi pinaalala, ganun si Lord kagaling yun, pinapaalalahanan ka kaya sa pinakasimpleng bagay. Diba? At yun, sa kalagay pa, upang ikipagnubayan sa mga iyong tatahain. Diba? Kahit sa, ano, sa mga may challenges ka sa buhay natin, ano, na alalahanan ang Lord kahit simpleng pag-test lang sa school, o kaya ay may bibilhin ka na marami pero wala kang matandaan. Dahil ganun si Lord galing lang eh. Pag talaga pinagkatiwala natin ang Lord, ano, pag pinagkatiwala talaga natin ang Lord, at dahil sa paraan na yun, napapakita natin sa Kanya yung pagmamahal natin sa Kanya, hindi tayo pagkagamutan ng Lord. Ganyan na lang si Lord magbigay sa atin, tsaka tayo ito ba yan? Pangatlo ay sacrifice. Big word. Ano kasi sacrifice? Papatay mo ba yung ano mo? Papatay mo ba yung aso mo para lang kay Lord? Hindi! Hindi ganun! Hindi ganun! Wala ka lang kailangan sa sacrifice kung ano. Ang ibig sabihin ni Lord sa sacrifice, yung buhay mo, ibibigay mo sa Kanya. Full-hearted. Yung handa akong paggamit sa Lord na kahit anong challenges tahakin, nandoon na, isasacrifice mo yun.
para lang sa kanya. Ayun, nakalagay po sa Jonas chapter 2 verse 9. Ay nakalagay po ano? Ngunit aabot ako ng pasasalamat at sa inyo ni maghahandog, tutuparin ko ang aking mga pangako, o Yahweh, na aking tagapagligtas. Ayan, palpakan natin mo. Ano? Hindi siya siya nakalagay na ano, para may sacrifice kayo. Ano. Pero, yun na rin yung point eh. Yung word na magha, ako at sa inyo yung maghahandog. Yun na rin yung sinasabi yung sacrifice, ano. Iahandog natin sa kanya yung ating ano, yung ating buhay. Ano? Lahat ng ating saloobin, lahat ng ating dinadala, lahat ng mga hubutin, masasamang bagay. Ibigay natin sa Lord. At hayaan natin na si Lord na ang gumalaw sa atin. Hindi na natin kailangan maglaro po sa sarili natin. Ano? Kasi kapag si Lord ang naggabay sa atin, lahat sa gabubuti. Never niya tayong ilalagay sa kapahamakan. Kasi ganun tayo kumahal ng Lord. Wala siyang masamang ibibigay sa atin ay kakapahamak natin. Lahat ng bagay na ibibigay sa atin ng Lord, lahat itakabuti natin. Amen! So, ayan. Yan. Nauna na kung paano natin ipapakita yung pag-ibig sa kanya. Ngayon, bakit parang sa una, ano, parang ang dami natin kailangan gawin? Ano? Patutusin mo, hindi pa talaga ito eh. Ito na yung basic needs natin para talagang maranasan natin fully yung ano, yung pag-ibig talaga ng Panginoon. Diba? So, isipin natin ano, bakit yung may Jesus yung perfect love? Diba? Eh, diba yun sa mundo, may minsan nadi-describe na meron din namang perfect love sa mundo, diba? Minsan yung perfect love, pwede mo nasabi din ng iba, yun yung full fairy tale na natupad na yung ala Prince Charming, yung ala Cinderella story. Diba? Madalasan yun, hindi siya lang sa perfect love eh. Yung tawag dito, pero minsan yung may malang transformation, tapos mamahalin ka kung sino ka para maging perfect love. Eh si Lord, ginawa na yun. Wala nang makeover na kailangan. Inibig ka na ni Lord kahit ano man ang itsura mo. Matuloy ka man yung malinis, lahat ka na. Ba't kailangan mo mag-makeover? Ano naman? Diba? Ganun ka-protect ang pag-ibig ng Lord eh. Diba? Yung mga namapanood din natin minsan, ano, na ang daming mga talatahak na problem challenges. Tapos yung sinasabi nila na yung lahat gagawin ko para sa'yo. Sabi yung minsan, sasabi lang ganun, diba minsan, na lahat sasacrificio ko para sa'yo. Lahat ibibigay ko para sa'yo. Kung wala ka nang maintindihan. Tama. Kulang na lang, may magkaroon na lang, ano, wala na lang, umiyak na lang sa harapan. Pero, kadalasan, sa una lang yan. Sa una lang ganun. Di ba, boys? Kadalasan, sa una lang maganda. Pag diniligawan. Pag dumating na sa part na nakuha na, bahala ka na dyan. Diba? Diba? Ganon. Pero minsan, ang dami natin magsabi na gusto ka ng perfect love, pero ang dami natin hinihingi. Diba, girls? Minsan, gusto natin ng perfect love. Gusto ko ng ganito. Gusto ko ng ganyan. Ano na lang yung umiyak ka nila ang bumigay. Pero pag binigay sa'yo ng Lord dyan, pero hindi naman ka nais physical, takot. Ugh. Ba naman? Ganun ba yung perfect love? Hindi, di ba? Hindi. Di ba? Mas maganda na lang na ang perfect love na hinihingi talaga yung nagagaling sa Lord. Di ba? Kasi si Lord talaga wala pagkumulang. Grabe, binigay na ni Lord lahat. Tapos tayo, minsan mo, mga hingi tayo, napaka-chusy pa. Wala ba napaka-ano naman ang ganun perfect love? Hindi po perfect love ang tawag dun. Worldly love ang tawag dun, worldly. Yung ano, yung ideal talaga sa mundo. Pero yung perfect love po talaga, yun yung pag-ibig ng Lord, wala talaga pinagkakit. Wala talaga siya sa tupisyo ang buhay.
At saka, ganito pa rin kagandang pag-ibig ng Lord eh. Diba? Sabi dito, ano? Sabi dito. People love you at your best and ignores you at your worst. Wala? Diba? Ang tao, kaya kang mahalin sa best version ng sarili mo. Pero pag dumating ka sa point na hinanginamangat down na down ka na, dahil sila napapagod sila, hindi ka nila papansinin. Walang papansin sa'yo. Diba? Means, kadalasan sa mga tao, pag lumapit ka sa kanila, ay, wag muna ngayon, may dinadala din ako. O kaya ay sabihin nila na, ay, sa iba na lang. Kasi hindi ko alam yan. Pala ayaw na talagang tumulong. Pero ganito na lang kaperfecto ang pag-ibig ng Lord. Sinasabi dito, ano? But God's love loves you even at your worst and helps you become the better person that you can be. Yan. Ang Lord, ano si God? Kaya kang mahalin sa worst version of yourself na sobrang makasalanan ka. Ang dami mong ginagawang masama. Na lahat ng ginagawa mo, hindi ka lugod-lugod ng Lord. Kahit ganun ka dati, mahal ka pa rin ng Lord. At sa point na pinili natin na si Lord, na kay Lord tayo mag-serve, muhay tayo sa kung gaano tayo gusto buhayin ng Lord. Ang gagawin ng Lord, gagawin ka pa para ka maging better. Never ka nang iiwanan. Ganun ka perfect ang love ni Lord, di ba? So, ganun ano? Ang isipin natin parang effortless. Ano? Parang effortless. Di ba ang pag-ibig ng Lord? Pero dito sa mundo, ano? Ang daming effort natin pinapakita sa tao. Tapos minsan hindi pa na-accept. Yung ano, tawag nito? Ang dami mong, dito sa mundo, ano? Ang dami mong binili. Ang dami mong hinanda sa kanya. Ang dami mong talagang pinagastusan para lang mapakita mo dun sa crush mo. Pero, rejected pa. Di ba, boys? Di ba, boys? Ang sakit nun, di ba? Ang tagal mong nangligaw, ang tagal mong in-effort, ang tagal mong binastos. Pero sabihin sa'yo, no. O kaya yung part na ang dami mo ng paraan para makaklose siya. Halos ikaw na ang nagpa-first move para lang mapansin ka. Tapos papansinin ka na niya, kakausapin ka na niya. Pero hindi dahil gusto ka niya, kundi gusto lang niya yung friend mo. Di ba, girls? Joke lang. Ayan ano, di ba? Yung lang dito sa mundo eh. Pero isipin natin ulit ang girl. Gaano ka perfect ang pag-ibig sa atin ng Lord? Ano na ang kailangan natin gawin? Lord, I accept you as my Lord and Savior. And I will follow you till the end of time. Boom! Boom! Ibig sabihin noon, tinanggap ka na ni Lord, sinagot ka na. Yes! Woo! Ganda relationship nun, di ba? Ngayon, how to maintain that relationship with God? Ngayon, para naman ma-maintain natin yung ating relationship kasama ang Lord, ano? Give and take. Ang daming pinipigay ng Lord sa atin, sa buhay natin. Pero dapat kaya din natin magbigay sa Lord. Ano bang kaya nang ibigay natin sa Lord? Oras. Bigay tayo ng oras para kausapin si Lord. Pabigay tayo ng oras para mag-serve sa Kanya. Kadalasan yun, sa pinakauna talagang basic things eh, para lang ma-maintain natin yung relationship sa Kanya eh. Diba? Diba nga sinasabi, sa isang relasyon, dapat meron communication. Diba? May pagkakaintindihan, meron pag-uusap para may halinawan. Ngayon, ano kaya mangyayari if meron tayong relationship with God, pero hindi natin siya kinakausap? Ano mangyayari dun? Walang pagkakaintindihan, walang mangyayaring magandahan lahat gusto. Tingnan natin si Lord na hindi lang basta ano, hingaan natin ang blessing. Tingnan natin si Lord as
isang tao ng sobrang daming ginawa para sa atin. At ngayon, kahit nagiging na kabawian, kailangan natin gawin. Grabe si Lord kasi. Ganun lang ka-perfect ang pag-ibig ng Lord eh. Hihingin lang niya talaga yung time natin eh. Tsaka yung willingness lang talaga pumagamit sa kanya. So parang nasa sa iyo naman. Perfect love ni Lord. Sa ano nga eh, pagdagdag akong verse eh, na nagsasabi ng perfect love ng Lord. Tawag dito. Kung ba kahit sa part pa na ano, nag-i-describe talaga ng perfect love ni Lord eh. Teka. Yun yung ano eh, yung verse, 1 John chapter 4 verse 18. Kaya yung lagay natin saan? Pero basahin ko na po muna dito ano. English to, sorry. Kasi yun na lang mamaya. Nakalagay dito ano, such love has no fear because perfect love expels all fear. If we are afraid, it is for fear of punishment. And this shows that we have not fully experienced the perfect love. At ibig sabihin ko dito ano, ang perfect ng pag-ibig talaga nang gagaling sa Lord. Walang katakot, walang katakot. Kaya lang din natin ang metaphor, walang negative part dyan sa pag-ibig ng Lord. Diba? Na kahit sa parusang ibibigay sa atin ng Lord ay humalaan. Yan, basahin natin, 1-2-3, go. Walang kasama ang tatawan ang pag-ibig. Hindi pa nga po. Dapat excited tayo, di ba? Di ba parang narinig, pagkataka tayo, ano? Bakit sa pangusa na nagagaling sa Lord, maging excited tayo? Aba, maging excited tayo, alam mo kung bakit? Gagawin tayo ni Lord, i-upgrade tayo ni Lord, di ba? Gagawin tayo ni Lord na version 2.0, di ba? Gagawin ni Lord, pag pinarusahan ka niya, sasabihin, KL, paprosahan kita para magiging KL 2.0 ka. Wow naman! Diba? O kaya ay ano? O kaya ay Ronnie. Paprosahan kita para maging Ronnie 3.0 ka. Yes, come on! Parang natin ang Lord. Diba? Ganun talaga dapat eh. If talagang pag-ibig talaga ng Lord ang papairang natin ano. Kahit parusahan ang gagaling sa Lord, magiging excited tayo. Dahil iyong dahil parusang iyon, sa Lord pa rin ang gagaling. At alam nga natin, di ba, na kung ano man ang ibigay sa atin ng Lord, lahat yan ay ikakabuti natin. Ayan, pangalangin ng Lord. Ayan. Ngayon, dadako na po ako sa conclusion natin sa 1 Chronicles chapter 16 verse 34. Mga taga-Kronika. Unang taga-Kronika. Ano? Yay. Babasahin ko na lang po dito muna. Nakalagay po dito, ano? Purihin si Yahweh sa kanyang kabutihan. Pag-ibig na'y tunay, laging tapat kailanman. Diba? Sa ano, sir? Sa first, unang mga Kronika, chapter 16, verse 34. Pray natin si Lord. Talaga, itaasap siya sa buhay natin. Kasi gano'n na pag-ibig ng Lord din, di ba? Pag-ibig na tunay at tapat, kailanman, di ba? Napakatotoo, napakaganda, at never yung ma-expire. Yan ay walang expiration din ang pag-ibig ng Lord. Ang pag-ibig ng Lord, timeless till eternity. Ayan, pa natin ang Lord. Ano? Sabihin mo sa katabi mo, God loves you. God. Sabihin mo naman, yung sa nagsabi sa'yo, I know, right? Diba? Ganun cover ba itong pag-ibig talaga ng Lord? Diba? Pero bagay. Sipin niya. Pag-ibig na ito na ilalim tapat kailanman. Aba, kapag hindi ka kiligin na yan, hindi ko na alam ang
Diba? It's true and honest, diba? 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 Ganun na pag-ibig ng Lord, eh. Diba? At saka ito rin pati, isipin natin naman. Ang perfectong pag-ibig na binibigay dito ng mundo, hindi perfecto yan. Kasi ang pag-ibig sa mundong ito, meron niyang kasama talagang hirap. May kasama talaga yung kalungkutan at pagluha ng kalungkutan. Pero ang pag-ibig ng Lord ay walang ibang kasamang nakalimod dito, buti ihanda. Kung iiyak ka man, tears of joy. Bakit? Alam mo na ganun na lang ang pag-ibig ng Lord. Kaya sinakasin niya ang buhay niya para sa atin. Ganun eh. Diba? Nakalagay na rin yun sa John 3:16 eh. Yung talagang, yung pinaka-mismo talagang meaning ng pag-ibig ng Lord eh. Diba? John 3:16, for God so loved the world that He gave His only Son. Whoever believes in Him should not perish but have eternal life. Amen. Sinakripisyo ni Lord ang kanyang aisas ng anak para lang sa atin. Sa mundo, noong saan tayo ay makasalanan at madumi, ganoon tayo mamahal ng Lord, sinakripisyo natin. Sinakripisyo ni Lord ang buhay niya para sa atin. Ngayon, let's take action. Gumawa na tayo sa Lord. Patuloy na tayo magbago para sa Lord. Bumawi na tayo sa Lord. At sa simpleng pagbawi natin, ipaparanas ni Lord ang perfect love sa ating mga buhay. So, ayun, tandaan natin talaga na ganun ka-perfect ang pag-ibig ng Lord. At sa ngayon, hanggang magpakailanman, yun ang patuloy nating hanapin. At ipaparealize sa iyo ng Lord kapag longing ka sa love, sabihin sa iyo ni Lord, anak, patagal ko nang binigay sa iyo, pero dahil saan ka humingi, bibigyan pa rin kita at ipaparanas ko pa rin sa iyo ang perfectong pag-ibig na nagagalit sa Panginoon. Pag-ibig ko magkakarusan, to God be all the glory. Tuwa-tuwa, pag-ibig sa atin, love. Ano ba? Okay. Pasensya natin yung definition ng perfect love para lalo natin maintindihan. Okay. Try to imagine itong kaliwang tema nyo. Hindi nyo lalo magkakaliwang nyo. Dahil nyo kayo sa kanan ito. Kaliwa ito. Ano? Okay. Ito yung kaliwang tema nyo ha. Ito yung kaliwang tema nyo. Okay. Ano? Ito talaga ang kaliwang. Diba? Okay. Ito yung kanan nyo. Okay. Ito ba? Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo yung mata mo. Tanggalin mo yung ilong mo. Then pagtagpilin mo yung dalawang tega mo. Pagtagpilin mo yun. Diba? Ito yung parang, diba, nakaganon siya. Tapos nakaganon. Pag pinagtagpo mo yung dalawang yun, magpo-form siya ng heart shape. Ano? Bakit? It symbolizes lang na doon isang bagay na ipinapakita ng Lord how perfect He is. Diba? Sino nga? Ang Diyos ang sources ng life. Tama. Diba? And also, God is the sources of love. Isn't it? Tama. Because God is love. Garantin lang tayo, okay. Tingnan nga. From the very beginning, minahal ka na ng Diyos. Bakit? Ikailan tayo nilikha, ikailang araw tayo nilikha ng Lord? Ika-anim. Sorry, mamaya natin ito pag-utakan. Oh, masaya ka ba? Okay. Bakit pang-anim? And then, pang after nun, yung kapitong araw na pray nga Lord. Kasi bakit? Ganun ang pag-ibig ng Diyos. Uunahin niya lahat ng pangangailangan mo. Kasi bakit? Katulad ng isang ama, ang pag-ibig ng Diyos, ibibigay niya lahat sa iyo. Nakakaintindihan tayo?
kahit dinalikuran mo ang Diyos, as Brian mentioned kanina, mahal ka ng Diyos. Diba? Kino mo yung katabi mo? Pag-ibig yan. Pag-ibig yan. Diba? Diba? Kasi bakit? Tignan nyo ha. Nung ipinako si Jesus Christ sa cross, sino ang iniisip niya? Ikaw. Nung hinahambit siya, sino ang iniisip niya? Ikaw. Nung tinatanggap niya lahat ng pag-aalipusta, lahat ng pagmumura sa kanya, lahat ng pambabato sa kanya, sino ang iniisip niya? Ikaw. Hindi niya iniisip yung sarili niya, ang iniisip niya laging ikaw. Dahil ang Diyos ay punong-puno ng pag-ibig at ayaw ng Diyos na mawalay ka sa pag-ibig niya. Sabi kasi ito sa 6 days, ngayon ikhali natin ang tao. Sa Genesis chapter 1 verse 26 to 7, di ba? It can show there. Sabi kasi doon, ngayon ikhali natin ang tao. Why? You are crafted by God. You are made by God. Diba? At dahil doon, nanggaling ka sa pag-ibig. Si John, si, di ba dalawa ang John doon? John the Beloved, tapos isang John. Isang bang John doon eh. Yun, John the Baptist. Okay. Natatandaan niyo yung sino yung kasama nga ni John nung pumunta sa lidingan ni Jesus Christ? Si Peter? Patanong din ako, okay. Kung papasahin niyo doon sa verse, hindi pumasok si John the Beloved. Ang pumasok lang yung kasama niya sa bakit. And at the same time, may nakitang clue doon si John the Beloved. Balikan natin yun ha. Kung gaano ka-perfect ang love ng Diyos. Sa culture kasi ng mga Hebreo, sa culture kasi ng mga Israelita, ng mga Hudyo, ganito. Di ba sa restaurant, kapag ikaw ay kumakain at piniglot mo na yung cloth, ibig sabihin, tapos ka na. Di ba? Okay ka lang kumain, di ba? Piniglot mo na yung cloth, ibig sabihin, tapos ka na. Makuha nyo sana yung point na to. Pero, sa culture ng mga Hudyo, pag hindi pa naka-siniglot yung cloth, ibig sabihin, babalik pa siya. At iyon ang nakita ni John the Beloved doon sa grave. Yung cloth ay hindi nakaayos. Nakita niya na parang binitawan lang siya. Parang, tawag ito, iniwan lang siya. Tapos nakita niyo doon, ngumiti si John the Beloved. Kasi anak niya, sa tutura ng mga Hudyo, pag hindi nakaayos, ibig sabihin, babalik yung amo niya. At alam niyo kung sino yung babalikan niya? Ikaw. Kasi bakit? Sayang. Sayang ang pag-ibig ng Diyos sa'yo. Sayang yung pagkakapaon niya doon. Ano? You are a masterpiece of God. Because of His love. Diba? At habang nandito ka pa, sa mundong to, at habang hinihintay mo pa ang muli niyang pagbabalik, ipakita mo sa mundo kung gaano ka perfecto ang pag-ibig ng Diyos sa pag-ibig ng Diyos. Diba? And that is a perfect love. May minansyon pa nga doon si John eh. Perfect, perfected, perfection. Ano? Lahat yun. May minansyon niya doon. Kasi bakit? Ikaw kasi ang daman doon. Nakakaintindihan tayo. Ganun kakamahal ng Diyos. Hindi ka man mahal ng mundo. May Diyos na kailanman ay hindi ka tapalipuras. Ano ba? Palakpakan natin ito sa buhay ng bawat isa. Ano especially palakpakan natin ang dakilang pasibig ng ating Diyos.
Ano po, siguro tayo po ay tumago na sa pagbibigay sa lahat po ng nagmamahal sa Diyos. Alam niyo na yan. Sige po, ipadalangin po natin ang ating lahat ng offering. Naniniwala na nanampalataya ako na every time yung nagbibigay, laging may love na kasama. Ano ba? Sige, pagpalit po natin. Panginoon, sa pangalan ni Jesus, salamat sa perfect love mo. Nang dahil sa perfect love mo, nakakapagbigay po kami. Nang dahil sa perfect love mo, nararanasan yung maapo. Nararanasan namin lahat ng maapo na pagpapala at bumula sa iyo, Panginoon. Lord, ang lahat ng salapin ito, Panginoon Lord God, ay hindi kayang tumpasan ang lahat ng binibigay mo sa amin. Kapagkat ikaw lagi yung unang nagbibigay, Panginoon. Dalamin po namin, Panginoon Lord God, ang lahat ng kaloob na ito, ang offering na ito, Panginoon Lord God, ay maging daluyan ng pagpapala sa bawat isa. At Lord, dalamin din po namin, Panginoon Lord God, gamitin mo ang lahat ng offering na ito, Panginoon, sa lahat ng gawain mo, Panginoon. At Lord, sabi mo po sa iyong mga salita, lahat ng bibitawan namin ay iyong papatulan, Panginoon. Lord, naniniwala na nanampalataya kami through our faith, through our sacrifice, through our prayer, mangyayari at magaganap, Panginoon. Lord, marami pong salamat and receive the blood of Jesus Christ. Lord, sa lahat ng pagpuri, pagmalahati at pagsamba, in Jesus' name we pray. Amen. Sige po, dadapo na po tayo sa discipleship. Punta na po ngayon sa mga life group leader na po. Thank you po.